guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon, kasama natin si Savvy. At kung nakikita nyo or napapansin nyo, aurang-aura tayo today. At dahil dyan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Ang aking everyday makeup look. So, if you like my video, please give it a thumbs up at i-share nyo sa friends nyo para masaya!